Saka yun, ayan, dyan sila gumagawa sa loob guys. Ayan, ito yung G900 SE natin. Ayan, so si brother nakasama natin kanina, shoutouts, maraming salamat. Ayan. So antayin lang natin matapos to guys. So more or less mga 2 oras pa. Ayan, so update lang, naikabit na yung headers. Yung maid pipe ginagawa na, may resonator na rin. Mamaya ko na napapakita yung pinaka finish. Okay, so yeah, update kita mamaya guys kung ano yung kalalabasan ng pipe natin ito, no? Putak. Thank you. Sige po. Thank you. Sarap. Grabe. Thank you, Lord. Thank you. Malayo pa lang, pinagtitinginan na. Music to my ears. Boom, boom, boom.
tataw to. Anong parang nanginginig yung tatabi ko muna. Right. Yan.
Ayan, so here it is guys, naka muffler na tayo. Suabe, made by Orion. Ayan, so double check ko lang yung gamit ko. Napasarap ako yung pagdadrive. Tapos may naiwan pala ako, no? Yari na. Dito no pala. Alright. So yeah. So kanina umaga ang plano natin magpa PMS, pero hindi natin nakakala na abot tayo sa ganito. So shoutout sa mga friends na na-meet natin dito sa Pangasinan. Ayan, so shoutout sa bagong friends natin. And yun, nakapagpa-muffler tayo, diba? So yung update with regards sa PMS, saka na daw yung mga 2,500 to 3,000 ng mileage, no? Yeah, so that it is guys, maraming salamat sa panonood. Ewan ko kung ilang episode to.